Hello there again, Magalangga. This is episode 30, Free Concert Super Chatters shout out. And thank you sa mga dumaan, nagtamsak, nag-BG, lahat-lahat ng mga langga, sa ating mga harang players, mga supporters, mga langga, super thank you. At of course sa ating mga na-extrang pagmamahal, andyan si Jean Latosa na ilang ulit nagpalipad, si Michelle Bamba, and of course Nika Malipol. Thank you talaga. Hindi kayo nagsasawa na suportahan ang 5pm online jam. Hindi kayo nagsasawang magpalipad dito. Salamat mga langga. And of course their links is on our description, so you may connect with them anytime. Thank you, and see you on our episode 31st shout out. Thank you mga langga, and God bless.